Kainin kaya natin to. Oo, pwede. Mamaya. Ay grabe naman, no? Dami ng gravy, oh. Uy. Pwede na yung ulam to. Oo nga. Oh, thank you, sir. So, ito 24 hours to. 24 hours stay mo, sir. Salamat. Ayan, Okay. okay. Sige. Thank you. So may pinadala daw na pagkain dito sa KFC, no? Ano ba yung pinadala nila iyan? KFC 24-hour Volt Challenge. Halo ng ano to, original tsaka hot and crispy. Anong trip mo doon? Hot and crispy. Hot and crispy ka? Oo. Original ako, pare. So ang sabi nila sa akin, kailangan ko daw ikandado muna to ng 24 hours. Uy. So bukas ko pa to pwedeng kainin. Yan. Time lock yan, pare. Diba? Magsisimula ang 24 hours. Ngayon. Yan. 3, 2, 1. Yan. Kita ba? Nakazumba yan? Nakazumba yan, pare. Yan. Kita ba yung oras? Yan. Yan. Diba? So, isi-set up na namin itong time lapse. Right? 2, 1. Eto na, 24 hours na. Uy. Pwede na natin kunin ang ating KFC chicken. 24 hours na nakalipas, so pwede natin buksan to. Pero doon natin buksan sa kutina. After 24 hours, sa wakas. Yun. Diba? Ano natin to, pare? Oh, hot and crispy sa taas, tapos meron sa baba ng original. Ano sa'yo dyan? Siyempre hot and crispy. Original sa akin, pare. Bango. Bango pa rin. So, initin na natin to. Uy, napindot ko yung lock. Sorry ka. Baka mag-lock ulit ito. Okay, so iinitin natin to, Jerome. Pakilagay naman somewhere dito ang ating reheating instructions, no? Nakalagay dito na kailangan siyang initin ng 360 Fahrenheit or 180 degrees Celsius for 20 minutes, di ba? So, gawin natin yun. Ilalatag lang natin yun dito sa ating tray. Yun. Salang na natin sa oven to. Again, 360 Fahrenheit or 100 degrees Celsius for 20 minutes. For 20 minutes, ayan. Balikan natin mamaya. Pare, ako na-excite na ako dito. Ako rin. Hindi ka pwede naman titikim nito eh. Tinanong mo kung ano yung gusto ko eh. Tinanong ko lang, hindi ko sinabi papakainin kita. Akin lang lahat to. KFC to eh. 20 minutes is up. Pare, check na natin. Uy, amoy mo? Amoy na amoy mo agad, no? Magbukas pa lang, no? Teka lang, mainit. Uy, look at that, pare. Teka, check natin, ha? Uy. Uy. Dito sa kabila. Uy. Uy. Ang lutong. Parang bago lang no. Kunin natin yung kaprasong balat. Para lang maano natin. Parang nasa Bulacan na. Chicharon kasi, chicharon reference kasi yung pare baka di mo na gets. Hindi. So eto na nga siya. Pare, ibang klase talaga. Amoy pa lang, oh. Parang pagpasok mo sa KFC, ganun eh, no? Oo. Ito yung amoy talaga. So, tikman na natin to. Meron tayong gravy dito. Siyempre, di ba? Nahuli ba yung lutong na yun? Parang yumanig yung ulo ko sa lutong, ah. Ang sarap, pare. Siyempre. Parang literal, parang bagong order lang talaga. Alam mo yun? Yung kanina kasi, hot and crispy, ito original. Ang sarap na. Ganun na ganun pa rin eh. Tsaka ang malupit doon, pare. Ayan, no? Juicy pa rin siya. Di ba? Ayan, no? Aray, ang init. Kahit after 24 hours, yun yung nakaka-ano dun eh. Nakakabaliw dun eh, di ba? Amang klase, mapa-spicy, mapa-original, okay talaga, ayun, no? Minsan bilang kusinero, nagtataka ako eh.
kung paano naaabot nila yung gantong klaseng crispiness. No? Tapos nalaman ko na ang KFC pala ay gumagamit ng pressure fryer. Kung ano yung pressure fryer? Ang pressure fryer pala ay para siyang basically pressure cooker, pero imbis na tubig yung nasa loob, mantika. Diba? So, anong nangyayari, napiprito siya sa consistent temperature, tapos nalalock in yung flavors kasi yung mga flavors nananatili doon due to yun nga, yung pressure nga na nandun sa loob. Tapos dahil nga mantika yung nasa labas niya, napapalutong nila na maayos to. Tapos yung signature na lasa ng KFC, yung 11 secret herbs and spices, gusto kong maintindihan ng tao na diba, minsan pag kumakain tayo ng isang bagay, nalalasahan natin yung particular na spices na nilalagay doon, di ba? Dito, pag kinain mo yung KFC, may nalalasahan kang spice, pero hindi mo na ma-determine kung ano. Kasi sila parang very harmonious yung relationship ng mga herbs and spices na nilagay nila ron Ang nangyari tuloy, imbis na merong umaangat na isa, or umaangat na dalawa, wala. Ang nalalasahan mo lang is yung combination na lahat, yung harmony, di ba? Parang pag nakikinig ka ng orchestra, diba? Hindi mo naman naririnig na yung individual instruments Ang naririnig mo na lang, isang magandang tunog. Ganon din dito. Sasasaw mo sa gravy nila. Napakanin ako nito kahit bawal Yung combination talaga ng super crunchy exterior and yung soft and moist na manok sa loob, yun talaga yung nagpapa-standout sa KFC, at least for me, diba? Mang klase. Tapos, plus yung fact pa, na kahit iuwi mo na siya, i-ref mo ng 24 hours, tapos initin mo, ganun pa rin. Kasi madaling ma-achieve ang highest level ng quality ng product mo pag nandun ka lang. In-store, alam mo yun, like isa-serve sa'yo yung pagkain, nandyan lang. Pero pag iuwi mo, tapos tsaka mo siya i-reheat, tapos pagkain mo, parang kakalabas lang ng nila, ng kusina nila, ibang usapan yun, ibang klase yun. Ang lupit, ang tindi, ang galing. Ang galing. Parang hindi ka nagagalingan ulitin ko, ang galing. Ang galing! Yan. Pengin ako. Hindi pwede. Hindi pwede. Yun, no? Sobrang lock-in talaga ng flavors ng lasa ng KFC chicken. Talaga nyo pa ng gravy. Sobrang okay. So, ang maganda doon, kahit mag-order kayo ng isang bucket, tapos may matira, ref nyo, initin nyo kinabukasan, the quality still remains, no? So, order na kayo sa kanilang app, website, and hotline, diba? Tapos, uubusin ko na to. Iyan, pwede ka nang umuwi. Lo. Di ka pwede mag-uwi nito kasi good pa siya kinabukasan. Alam mo yun? Initin ko lang to ikaw. Order ka na lang. Wala bang pera? Wala bang pera? Wala. Wawa ka naman.